Puspusan ang paghahanda ng pamahalaan ng bayan ng Vinzons sa 2023 Takboan Festival kasama ang celebration ng 113th Wenceslao Q. Vinzons birth anniversary as their culminating activity. Nagsimula ang mga aktibidad noong Sabado, September 23 kung saan nagkaroon ng opening ang OTOP Hub ng Vinzons Food Processors Association. Gayon din ang pag-umpisa ng night market na nagbubukas ng 1:00 ng hapon at nagsasara ng 9:00 ng gabi. Kahapon naman ay nagkaroon ng fun bike kung saan dinaluhan ito ng mga bikers mula sa iba't ibang lugar tulad ng Maynila at iba't ibang munisipalidad sa rehiyon ng Bicol. Samantala, bukas, September 26, gaganapin ang Heritage Visual Arts Workshop and Exhibit sa Gabaldon Building ng Vinzons Pilot Elementary School kung saan kanilang ipapakita ang naipon nilang mga artifacts at ang spoken poetry at quiz bee 8 a.m. to 5 p.m. na idadao sa function hall naman ng Vinzons Pilot High School. September 27 naman ang Fun Walk Tree Planting Arbor Day, 6 a.m. sa Magtingbi Beach, Heritage Talk 8 a.m. to 5 p.m. at ang Float Competition 1 p.m. kung saan ang parade ng mga floats ay iikot ng Ginakutan, Labo, Santo Domingo at Talisay pabalik ng Vinzons. Sa kaarawan ni Wenceslao Q. Vinzons ay magkakaroon ng floral offering, civic military parade, Vinzons birthday program proper, DLC at CAT competition at barangay night. Samantala ay formal naman na na-donate na pamahalaang lokal ng bayan ng Vinzons ang bahay ni Bintao na ngayon naman ay kasalukuyang inaayos upang maging isa sa mga dadayuhin ng mga lokal at foreign tourist. I think wala naman na pong problema because nakapag na-donate na po ng family. Ang nakalagay din naman po sa title nila ay, di ba po dati ay pag ibinigay siya sa NHI and then binawi ng may-ari. And then ngayon, medyo napabayaan na din po. So ngayon, kapag-coordinate po kami series of meetings and with National Historical Commission din, na-donate na po last year ang shrine sa LGU Vinzons. So kami na po ang magme-maintain niyan. At kaya po pinapaayos na rin siya. And yung mga plano naman po, napa-approve din po namin yan in coordination with the National Historical Commission. Binisita pa yan, in fact, noong July ng technical group. I think magbibisita ulit. And syempre, sa opening, nandyan din po sila. So, lahat naman po ay, kumbaga, planado. And ngayon nga po, ayun, pinapaayos na. Inaasahan naman na matatapos ang pagsasaayos ng naturang Vinzons Shrine bago matapos ang taon at bago magsimula ang tourist peak season. Para sa Totoo Balitang Banwaan, Rona Vega, MBTV News.